agad. Naku, sapot. Game na. Game na. Yan mga kaji. Yan na. Paunahan. Yan, sup mga aji. Pangalan brother, may dayo tayo ulit ha. Brother, ako ka brad, dito ka brad, dito ka brad sa likod. Yan. Pangalan pare. Nico. Mga aji may dayo ulit tayo mga aji. Si Sir Nico. From Tagasan brad, Tagasan pre, Tagasan. City, Mahabang Dahilig. Oh, Mahabang Dahilig pre, Dahilig. Sinong batiin mo pre? Shoutout mo muna brad. Shoutout sa aking mga kasapot doon, sina Paul, si Jesse, si Asho, si Carlo, si Yopitz, at saka kay Jarins alias Pingas, at sa aking girlfriend kasama ko ngayon. Ayan mga adya, yan kaibigan natin to, dumayo sa atin from Batangas. Una-una pala, shoutout din sa inyo mga kaji. Ito dapat to, papalag ko sa salmon sana to. Kaso laki talaga nung gagamba ni sir. Ilapit mo sir, ilapit mo sa camera sir. Ayan o, laki talaga mga kaji. Kung sa Manila size to, jumbo din tong gagamba ni sir. Subukan natin mga kaji, okay? Sana mag-enjoy kayo. Sana mabigay namin yung magandang laban sa inyo. Kasi dinayo pa tayo nila boss dito kasama yung girlfriend niya. Kaya thank you. Boss, isa natin boss. Okay, give tayo mga kadya. Ilapit mo na lang boss pag ano boss. Yan, lapit mo lang sa camera boss pag ano. Yan. Game na agad. Naku, sapot. Yung sapot. Yan pre, ganyan lang pre. Naku, yung sapot ng gagamba natin mga kadya. Ako, patay ang gagamba ko dyan. Grabe, sinakmal na talaga oh. Yan. Amon yan. Wala, matanda na rin kasi Brad. Tanda na rin talaga. Mga ajim, malaki talaga gagamba niya pero medyo kasi na damage din pre. Malaki din ang katis niya, nakipag-lips to lips Brad. Hindi na katisan niya pre, mas maganda-ganda sana mga kalaro to. Ito mga adya, gagamba ni sir kanina. Kasi nung una mga adya, sinaltik niya to. Medyo nakatisan talaga yung malaki niya. Pero tinanong ko naman si Boss Nico natin, sabi niya okay lang daw palag natin mga adya. Ito mga adya, kunin lang natin, lapit natin sa inyo. Yan. Ito yung gagamba. Medyo wala nga na talaga gagamba niya doon pero nilaban niya pa rin. Kaya yun, medyo nanalo yung sa atin. Pero kita niya naman ang hina din oh. Naipag lips to lips, ang laki talaga ng gagamba. Boss, bati ka muna boss. Bati ka ulit. Binabati ko mga taga-Dahilig. Yeah, mga taga-Dahilig daw. Ayun mga kaji, salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat. Ito mga kaji, tigre na pula. May pagka-yellow yung likod. Laban Jumbo Gaming to, malalaki po talaga. Ayan o. Tabi na natin to. Meron pa kaming isang laban. Abangan nyo na lang mga kaji. Baka dugtong ko na rin dito. Edit ko na lang to mga kaji. Yun lang. Yun, sup mga kaji. Magandang hapon ulit, Gagambino. Paglalabanin namin yung TM. Ano niyan pre? Tagalog pre no? Batangas no? Batangas line yung gagamba niya. Pakita mo nga muna brother sa brother, lapit monte. Yan, medyo may pagkaitim na parang dark mga kaji. Ito naman yung sa atin, Tarlac to mga kaji. Tarlac lines to kasi may mga gamba tayong galing Tarlac talaga. Yan, TM size lang to. Sana mag-enjoy kayo mga kaji. Thank you po. Yung mga unang ka-subscribe pa lang sa channel natin, maraming salamat po. At yung mga hindi pa nakapag-subscribe, sana po mag-subscribe kayo para dumami-dami po tayo. Boss Nico, galing po ng Batangas, pati po yung girlfriend niya. Salamat po sa pagpunta dito. Okay, game natin boss. Tarlac versus Batangas. Game na po. Yan na. Agay, patay ata. Mga kadya. Anong tingin mo boss? Sino kaya nadali yung gagamba natin mga kadya? Hindi na gumagalaw. Oh, patay yung gagamba natin. Patay nga. Oh. Di na talaga. Bilis. Nagsasaputan no? Oh. Grabe. Pero patay itong gagamba natin dito. Oh. Nakabawi. Tindi ng resistensya. Tindi pre oh. Katas na katas yung gagamba natin oh. Oh, medyo malabo ah. Ba, tumatakbo pa, gusto pa umangat.
Wala ito mga Aji, ang galing. Nabawian tayo ni boss. Ayan o, boss Nico, binawian tayo. Tindi nung ginawa pre. Ayan o, kinatasan talaga. Matindi yung katis. Ayan, nasa bibig o. Zoom ko na lang itong mga Aji sa slow mo ko to para makita nyo. Bati mo boss. Dinali tayo ni boss Nico. Nakabawi. Bati mo pre, bati mo pre. Shoutout pre. Shoutout sa mga taga-Daily ulit. Sa mga kasapot ko doon, sina Jesse, si Paul, si Carlo, si Asho, si Kim Balmes, Hindi. tsaka kay... Anong pangalan nito? Si Elias Pingas, si Jarens. Oh, yan. Thank you boss. Lagi ko namang sinasabi, pag ginayo nyo ako dito mga Aji, may gagamba ako, okay lang. Basta dayuin nyo ako dito, bigyan ko rin kayo. Or maglaro tayo mga Aji. Ang akin naman mga Aji, pinopromote ko mag-enjoy lang tayo, maglaro lang tayo. Yun lang oh, dinali talaga tayo ni boss, binawian tayo. Ang ganda na yung pagkakasakmal, gumanti talaga ng maigi. Kaso kinapos yung gagamba natin, kinapos talaga. Brother biyag mo na. Ayun lang, much love and respect po sa inyong lahat. Sana hindi po kayo magsama manood sa amin at sumuporta sa mga gagamba vloggers. Mention ko lang pala yung mga bagong nagbablog ng mga gagamba ngayon. Si Gagamba Vlogs ba yun? Hindi ko kasi ma-memorize mga Aji ko sino yung mga bago. Basta support ko kayo. Salamat po. Sana na-inspire kayo at nakapag-inspire kayo ng mga taong gusto mag-vlog. Hindi man sa patungkol sa gagamba. Kahit ano man to, sana yung passion nyo ituloy nyo lang. At yung mga sa mga naunang nagbablog pa ng mga gagamba, God bless po sa inyong lahat. Much love and respect from Gagambino. Yan lang. Usap mga Aji, Gagambino pa rin. Last game kami ni Boss Nico natin. Ito mga Aji, mas bati tayo. Mas bati gagamitin ko. Kanina yung Tarlac, tinalo ng TM na. Good size na to Good size na to. Ito mga Aji. Kita nyo naman yung picture. Dugtong na namin to sa isang video kanina. Boss, ilapit mo boss. Pakita mo gagamba mo boss. Yan, Batangas lines. Tagalog yan mga Aji. Pero talagang makunat tignan no. Ang ganda, mukhang mas bati din. Yun, sana mag-enjoy kayo mga Aji. Game na natin boss. Kasi malayo-layo pa pinanggalingan ng boss natin eh. Tumakatalo na. Dahil ang mga Aji Okay, game. Okay. Ikot natin mga Aji. Hop. Yan ang mga Aji. Yan na. Paunahan talaga to. Sabi ko na nga ba, sino makaunang sakmal, mananalo eh. Grabe. Yun talaga sabi ko sa'yo boss. Paunahan talaga to pre. Ang laruan na ito bro. Sino makalamang ng sakmal, yun ang mananalo dito. Zoom na lang namin to. Saan yung siyo dyan Brad? Itong sa taas no, angat no. Ayun. Nalaglag yung kay Boss Nico natin. Ito yung sa atin mga Aji. Palamangan talaga ng sakmal yun. Laruan ng ganun. Pareho kasi nakakondisyon yung gagamba. Kaya paunahan talaga. Boss. Sige boss. Game. Medyo gumagalaw pa rin naman. Ayan Second. Uy, malamang balik. Kumakagat ng ano. Kumakagat dyan. Uy. Nakakagat yung ano. Uy, papatiulog niya boss natin. Nakakagat yung stick ko. Sige, ayan. Tap natin. Sana nag-i-enjoy pa rin kayo mga Aji Ato, Masbate versus itong Batangas lines ni Boss Nico natin. Talagang pumapalag po. Pumapalag pa rin mga Aji. Pumapalag pa rin. Yun na. Yun na, habulin mo. Habulin mo. Yun, nalaglag talaga. Dalawang laglag na yung Boss Nico natin. Pero maganda naman laban, pumapalag talaga. Parehong gagamba. Boss. Sige boss, tayo boss. Nabilangan pa lang naman ng dalawa eh. Uy, tumatalikod na mga Aji. Ano boss, isahan natin boss. Isahan natin last. Kumbaga sa ano, huling pasada natin mga Aji para yung rules ng nagagamba talaga magaya din natin. Ito pre, balik ka rin ko gusto mo. Sige, ganyan na. Hop. Sige, ito balik mo sa dulo. Sana mga Aji nag-i-enjoy pa rin kayo Masbate to versus Batangas. Yan yan yung size niyan. Lumamang lang to. Lumamang. Sumasakmal pa rin yung sa'yo pre. Sumasakmal pa rin yung sa kanya. Nakauna lang talaga ng sakmal yung sa atin. Harap. Ayaw Aray. Kumagat.
Ayaw marap ah. Harap. Ayaw marap oh. Ayaw pre, kunin mo pre. Ilagay mo sa dulo, yan. Ayaw marap eh. Haba pala masyado ng stick natin. Ito. Uy, masapot sa bibig yung gagamba. Sapot sa bibig oh. Sa bibig niya nakalagay yung sapot. Uy, yan na. Makatakbo na talaga. Nari sa'yo, yung sapot sa bibig. Okay na. Papalag pa rin to pre. Isa pa siguro to. Marap ka. Sige, ganyan na. Papalag pa oh. Hoop. No, hindi talaga. Pre, isa pa natin pre. Para magkasakmalan lang mga kadya, isahin pa namin. Last na talaga to. Pag hindi pa talaga nagsakmalan, yun, declare na natin panalo yung sa atin mga kadya. Para mabigyan-bigyan namin yung magandang-gandang laban. Yun talaga. Uy, hindi pala nakita. Pumapalag din oh. Dali pa yung sa atin. Nako. Huli pa yung sa atin mga kadyo. Yun talaga. Bumabaliktad talaga mga kadyo. Tigil na natin to. Para yung iba naman kasi sabihin. Yung iba kasi nagrereklamo mga kadyo. Yung rules ng gagamba hindi natin sinusunod. Basta sinasalpok lang na natin ang sinasalpok. Yan. Sundin natin mga kadyo. Panalo tong sa atin. Bali nakaano kami ni boss. 2-1 kami.